Hello everyone! Welcome to my channel. Magluluto ako ngayon ng banana fritters. So guys, pakita ko sa inyo yung mga ingredients. Ayan, meron tayo. Ito ang banana na inismash ko na. Then, itlog, sugar, flour, vanilla extract, oil, baking powder, tapos salt, then milk. Ayan guys, umpisa na natin. Unahin muna natin ang flour. Unahin muna natin ang flour. Then, sugar. Tapos yung salt. Baking powder. I-mix muna natin. Okay, then we go ahead, add natin yung itlog. Tsaka yung saging. Tapos yung vanilla extra. Yung ating oil. Then milk. Yan. Okay guys, ihalo lang natin. I-mix hanggang sa lumapot. Yung ginamit ko guys sa saging, ito, plantain. Pwede rin kayo gumamit ng saba. Dito kasi Muslim nabibili, puro plantain. Bira ka lang makakita ng ibang saging. Ay, na ito, hinog na hinog. Kaya kailangan iluto ko na. Hindi ka rin maka-stock ng maraming plantain. Kasi dali rin lumambot. Okay, yan. So, yun guys, tapos na. So, pwede na natin iluto. Okay guys, dito tayo magluto sa labas. Maganda kasi yung panahon sa labas guys, kaya dito ko iluluto. Itong minix natin na banana fritters. Yan. So, initin ko muna ang mainit na siya.
Painahan natin ng apoy. Yan guys. Tapos na siya magluto. Yan guys, nakaluto na ako ng dalawa. Isa-isa ko lang para ano, kasi maliit lang na panang ginamit ko. Naku, may bio. Sobra ang pollen dito sa labas. Guys, kaya ayaw ko muna magano dito sa labas hanggat hindi na nagdahon lahat ng mga kahoy kasi nilalaglagan ng mga pollen. Kulay green. Yung mga ano ko doon guys, o yung mga bulaklak galing sa living room nilabas ko para ng alikabok. Linisin ko mamaya yan, tapos ayusin ko ulit lagay sa base. Kasi sobrang alikabok. Yan, mga dalawa pa siguro na luto, matatapos na tayo yung luto ng banana fritters. Ayan guys, oh, marami na tayo naluto. Ayan. So, mga ano pa, mayroon pa isa doon. Tapos, siguro mga ano na lang, mga dalawa na lang siguro ka-scoop. Yan. Ayan guys, tapos na. Pasok na tayo sa loob. Kaya yung pulin nagliliparan. Okay guys, tikman na natin. Lagyan natin ng ano, ng kunting sugar. Sprinkle lang natin guys ng ano, ng kunting asukal lang. Yan. Okay na yan siya. So, tikman natin. Look. Sarap guys. Masarap. Masarap guys. Subukan nyo gumawa. Maganda sa pang ano, masarap pang merienda. Masarap ang ano yung ang ganda ng pagkahinog ng ano ng saging. So, okay guys. That's it for today. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to like, click, and subscribe na rin. O mag-comment sa ibaba. Okay guys, thank you. You all have a wonderful day. God bless you all.